Kaya ngayong hapon, sabi ko nga sa inyo kanina, magmimerienda tayo. Mas masarap ang merienda kung ang magluluto si Chef Jesse. Tama? Kasi nung siguro before pandemic, nakalawag ako Kuya Nemi sa restaurant niya kay Chef Jesse. Iniba ako ni Ma'am Brenda. Pakanamit ko ito Tagalogin natin para makuha ni Chef Jesse. Nakalasa ako ng pagkain na hindi ko pa tayo nalasahan sa tanang buhay ko. Diba? The best. Kaya po, sa gagawin nating, dinner, fine dining, no? Sabi nga ni Bishop Joel Bailo nang makausap ko 2 weeks ago, fine dining and entertainment. Gagawin natin dyan sa Legazpi City Convention Center. Si Chef Jesse nag-offer ng kanyang services, free services para sa ating diocese, no? Para po siya ang magluto ng ating fine dining. Sabi ni Pading Chris, nakatikim. O nga pala, mahirap pala pa ni Managalog, ano? Mahirap na matagalog, nakatikim. Patikimin din kita pare. Bumili ka pa ng ticket, paring para makatikim ka din ng luto ni Chef Jesse. Nasa kabilang linya po via Zoom from Metro Manila, Chef Jesse Sinsioco. Chef Jesse, magandang hapon po. Si Henry Maceda po ito sa DCGB Legazpi. Magandang hapon po, Mr. Henry Maceda. Yeah, kumusta po kayo, Chef? Mabuting-mabuti po. Opo. At busy-busy sa maraming ginagawa. Parang 2018, 2017 yata, nakita ko po kayo, kasama ko si Ma'am Brenda. We were there in your restaurant po. Opo, palaging pumupunta si Tita Brenda dito. Oo. Lalo na pag may mga VIP guests. Oo nga. Sabi niya, paminsan niyayaya niya daw si Bishop Bailon dyan. Kumain po sa inyo. Opo, yes. Opo, okay. Okay, Chef Jesse, pwede bang ma-explain sa ating mga listeners and viewers sa ngayon, gaano ba kalawak na ang experience ni Chef Jesse para po mas makilala po kayong lahat ng ating mga tagapakinig ngayon. Go ahead po, Chef Jesse. Nako, masyado na pong malayo, matagal. I started my career in the kitchen as a trainee. Noon pa pong 1983. Opo. Sa Hotel Intercontinental Manila. So I started as a trainee and then 7 years po ako nagtrabaho doon. And after 7 years, ako yung ginawa nilang first Filipina pastry chef. Wow. Opo. And then pagkatapos po ng 7 years sa Intercon, nag-open kami ng aming first fine dining restaurant na ang pangalan ay Le Soufflé. So, nung 1991, binuksan po namin yung Le Soufflé sa Greenbelt. And Le Soufflé lasted for 18 years. Opo. Opo. And then nagkaroon pa po kami ng iba-ibang mga restaurants. Kasama na po yung meron kaming Paper Moon. Pagkatapos, ito naman po ay, ang Le Soufflé po kasi is French Mediterranean restaurant. Tapos po, nagkaroon kami ng Paper Moon. Ito naman ay Italian Mediterranean restaurant. And then, marami po. And hanggang nagkahiwalay-hiwalay kami ng aking mga kapartner na actually po, sila yung aking mga boss sa Intercon. Mga expats. Yes. Meron po akong naging ang boss ko po noon naging kapartner na si Mr. Billy King, si Andreas Katzer at Lester Harvey. Tatlo pong expatriates na naging kapartner ko sa Le Soufflé. Tapos nung nagkahiwalay kami, we went on our own separate ways. Na umpisahan po ang Chef Jesse. That was 2009 and then 2010 officially talagang inumpisahan na po ang Chef Jesse restaurant. Unang-una pong Chef Jesse ay itong nasa Rockwell, yung nakikita ninyo ngayon. Correct. Sa screen. Naalala ko. Kung saan kayo pumunta? Diyan po sa location ninyo yan. Diyan kayo pupunta ni Ma'am Brenda. Yes. Basta naalala ko before pandemic napunta kami diyan sa inyo.
Okay. Chef, ito muna, ihuli natin yung experience mo kay Pope Francis nang magbisita siya. No? Pero sino-sino ho bang napaghandaan yung mga dignitaries, ambassadors, or mga kilalang tao sa mundo na bumibisita po sa ating bansa po, Chef? Actually po, Mr. Maceda, well, with all humility, at the moment, halos lahat po ng embassy ay napagsilbihan na namin. Yeah. Opo. Unang-una na po talaga yung US Ambassador, Mary Kay Carlson, lahat po na halos, lahat ng mga embassies ay talagang pumupunta dito sa aming restaurant at nagpapa-cater din po sa amin. Wow. Pagka meron silang mga big events sa bahay or sa iba-ibang venues. Kasi po alam niyo kung ano ang mga panlasa ng mga ambassadors natin. Opo. Kaya sa inyo pumupunta. Kahit po paano, talagang nagugustuhan nila yung style ng luto namin. Opo. That is why paulit-ulit po ang kanilang pagpunta sa restaurant at saka pati din po sila kung may mga special guests, dito nila dinadala sa Chef Jessie sa Rockwell. Opo. Sa inyo pong experience po, Chef Jessie, paano ba na-maintain ang isa? Pasensya na po kayo, tinatanong kita kasi gustong i-profiling kayo sa mga listeners natin dito sa lungsod ng Legazpi at saka sa ating mga kababayan sa Bicol Region. Gaano ba kahirap ang pagiging isang Chef Jessie? I mean, paano ba kayo naging ganun ang status po ninyo bilang isang chef na simula doon sa pagiging trainee, ngayon po, isa na kayo sa kinikilalang chef diyan po sa Metro Manila at sa buong mundo po, Chef? Opo. Sa totoo po talagang mahirap. Mahirap ang i-maintain yung kumbaga, yung status kasi po talagang kinakailangan ay i-maintain yung standard ng pagkain. At nag-uumpisa po yan sa pagpili ng mga ingredients na ginagamit namin. Well, talaga naman pong I always only choose the best ingredients for our customers, for our clients. Kasi po, alam ko yung mga pumupunta sa amin, ito yung mga tao na kumbaga po nakapag-travel na sa buong mundo. Alam na nila kung ano talaga yung lasa ng tunay na masarap na pagkain. Kaya po ako'y napakaingat sa pagpili ng mga ingredients na ginagamit namin. I mean, talaga pong sinisikap ko to only get the best that I can use. Yes. Diba? Tama po. Kasi halimbawa, ang bisita mo mga Italian, so talagang maghahanap ka ng ingredient na tamang tumbang-tumba sa lasang Italiano. Di ba, Chef Jessie? Opo. Pero talaga naman po, kahit naman po anong klaseng pagkain yan. Kay Italian, kay French, kay Mediterranean, kahit ano po yan. Basta po ang importante, ang ginagamit ninyo ay yung ingredients na first class. Na talagang pinaka-fresh at the best in quality. That is one thing na hindi po namin pwedeng pabayaan. At syempre po, yung pagluluto. Importante din po na yung pagkain na yung mga ingredients na talagang first class ay naluluto at nahahawakan ng tama para po masarap talaga ang labas ng pagkain. Opo. Chef Jessie, let us talk about your experience po with Pope Francis sa kanyang apostolic visit po sa Pilipinas. Pwede ba pakikwento po ninyo ang naging experience nyo sa pag-prepare ng pagkain sa ating pong Santo Papa? Go ahead po. Okay po. Nung pong ako'y tinawagan ng Papal Nuncio at sinabi sa akin na ako ang magluluto ng pagkain ng Santo Papa during the visit, ako lang po talaga. Sa lahat ng pagkain nila, ng Santo Papa at saka ng kanyang yung mga VIP entourage, ay ako lang yung talagang maghahanda. So, nung una po, gumawa ako ng pinagawa nila ako ng menus na pang-apat na araw. So, breakfast, lunch, and dinner, no? Tapos, siyempre po, sabi ko ba, pagkakataon ko na para ipakilala sa Santo Papa ang
Filipino food. Wow. Kaya yung pong aking menu na ginawa Oo. ay nilagyan ko ng adobo, Wow. nilagyan ko ng bulalo, nilagyan ko ng sinigang. Yung bang talaga pong mga pagkain na maipagmamalaki natin na Pilipino. Filipino. Oo. So, oo. pumunta po ako, natapos ko yung mga menus for Opo. 4 days Opo. at pumunta ulit ako sa Nunsature, ipinakita ko sa Papal Nuncio Opo. ang aking nagawang mga menus. Oo. Ay, nako, nakita ko po talagang nung nakita ng Papal Nuncio ang menus na ginawa ko, ay nako, very politely sabi niya, nako, chef, sabi niya, if we can do something that, food that are familiar Oo. to the taste of the Holy Father. Kasi po, siyempre natatakot siya, baka sumakit ang tiyan kung hindi siya familiar dun sa kakainin niya. Yeah, Naintindihan ko naman. Hindi sanay ang kanyang bituka. Kaya hindi ako naging successful sa pag-i-introduce ng Filipino food sa Santo Papa. Pero, ayun po, kailangan kong palitan yung menus na ginawa ko. And then, the following day, nung nagawa ko na yung mga menus na bago, which is madali para sa akin kasi yun ang ginagawa namin sa restaurant. Opo. Ayun na po, pasado na yung mga menus. Wow. Ipinadala nila yung mga menus sa Vatican and Vatican approved the menus. Wow. Yung Kaya Filipino yung po, yung mga pagkain na kinain ng Santo Papa, breakfast, lunch, and dinner, habang nandito siya, ay yun po yung menus na inapprove sa Vatican. Yun. Opo. Ibig sabihin, no, bintang-binta din sa Vatican yung mga Filipino foods po na naiprepare ninyo. Tama, Hindi Chef nga Jesse. po, hindi nga po ako iba. nakapag-prepare ng Filipino food eh. Hindi Oo. pumasa. Kasi ano? hindi ko pinayagan ng baka problema. Kaya ang hinanda ko po, yung mga pagkain na niluluto din namin dito sa restaurant. Ayun. Tama. At ang ano po, ang Santo Papa po kasi Argentinian, di po ba? Yeah. Sa mga Argentinians, ang talagang number one food nila is beef. Kaya hindi po nawala ang roast beef. Okay. Alam mo, Chef, very important yung naging learning ko sa inyo ngayon. Sa pagpe-prepare ng pagkain pala, kahit na nga anong sarap niya o kung ano, may mga tao na hindi sanay yung bituka, di ba? So may posibilidad na pag kinain mo yun, baka mag-revolusyon ang sikmura baka niya. mag-react po yung tiyan. Lalo na po yun. Di ba yun. tama naman? Oo. Po. Yeah. Lalo na mag-react po yung tiyan, Yeah. ay baka saktan ng tiyan talaga. Oo nga. Lalo na Pope siya, ang dami niyang activity ng pumunta rito, dapat komportable siya talaga sa kakainin niya. Opo. Napaka-hectic pa naman ang schedule. Opo. Oo. Okay. Balita ko, Chef, di ba, yun bang start ng closeness ninyo with Pope Francis? Balita ko po, pag napupunta kayo ng Vatican, meron daw parang room na naka-allocate sa inyo doon sa Vatican? Hindi naman po. Tama ba? Hindi po kasi napansin ko nung nandito ang Santo Papa ay gustong-gusto niya yung mangga natin. Okay. Talaga pong kinakain niya yung mangga, pati yung buto sinisimot. Okay. Kaya sabi ko sa kanya, sabi ko, Your Holiness, I can see you love our mangoes. Sabi ko po sa kanya, I promise you, I will bring you the sweetest mangoes every year. Yeah, okay. Hindi po ba kasi ang ating mangga, pinakamatamis yan pag summer. Opo. Kaya mula po nung 2015, talaga pong every year dinadala ko po ng mangga ang Santo Papa. Tuwing buwan ng Mayo. Wow. Yun. At talaga pong tinuruan ko siya kung paano kainin yung mangga. Pagka matamis na. Kasi po, pag nagdala ako ng mangga, hindi naman sabay-sabay yung pagkahinog. Opo. Correct. Yung bang sinigurado ko na yung mangga hindi merong mahihinog sa iba-ibang araw. Oo. Ayun. Kaya tinuruan ko siya kung paano niya pipiliin yung mangga na matamis. Yan. So, naging pabor. Ibig sabihin, isa siya sa mga nagkukonsumo ng mangga natin. Dahil po sa regalo ninyo, no? Gusto po niya talaga yung mangga. Kaya po nung nandito siya, yung unang-unang dessert na ginawa ko para sa kanya ay flambéed mango.
Okay. Ano po Yun yun? yun yung mangga na talaga pong sinusote sa sugar and butter, tapos pina-flame ng alcohol. Opo. Tapos po, pag sinerve yun, may ice cream. Wow. Na-research ko po na ang Santo Papa ay mahilig sa ice cream. Mhm. Kaya sabi ko, ang unang-unang isoserve ko na dessert, yung ating mangga, kasi talaga naman pong masarap ang mangga natin. At pinakamasarap ang mangga natin sa buong mundo. Tapos sabi ko, lalagyan ko ng ice cream na paborito ni Pope Francis. Oo. Kaya at least, dalawang items na talagang I'm sure magugustuhan niya. At alam niyo ba, Opo. isinerve ko yung Mango Jubilee niya sa Irish coffee glass, yung mataas na baso. Equivalent sa 2 servings. At Oo. may malaking scoop ng ice cream. Oo. Pagkakain po ng lunch, Oo. ay nako, ang Papal Nuncio tumatakbo sa kitchen. Oo. At masayang-masaya. Oo. Sabi niya, Chef Jesse, the Holy Father loves your food. Sabi ganon. Tapos sabi po, most especially the last one. Yeah. He was scraping the glass. Sinisimot po talaga yung baso. Nagustuhan niya talaga. Wow. Oo. Ano pong sinabi sa inyo ni Pope Francis na makausap po ninyo, Chef? Ano pong nasabi sa inyo? Yung naman pong meeting namin although araw-araw nakakapagmano ako at talagang nagkakausap ng maiksian lang. Ang palagi lang naman pong, how are you today? Yeah. Ganun lang. Tapos magmamano lang po. Okay. Tapos aalis na sila. Pagbalik, mano ulit. Pero nung yung last day nila, Opo. talagang pumila yung mga tao, pakasama na po kami doon, at saka nag-mass siya para sa amin. Okay. Meron po kaming private mass with him Okay. sa chapel, sa Nunciature. Mga 16 lang po kami umattend. Opo. Yun po, talagang nagkausap po sandali, pagkatapos, palagi niya lang sinasabi, Opo. please pray for me. Kasi hindi naman po siya masyadong maano sa English Yeah. Kaya hindi kami masyado nakapag-usap ng matagal. Opo. Pero yun po, araw-araw nakapagmano ako. Wow. Okay. Chef, dito po tayo kasi kami sa diocese, nagkapasalamat po kami sa inyo. Si Bishop Bong Bailo, na-interview ko a week ago. Sabi niya, tuwang-tuwa siya kasi daw, sabi ko, Chef Jesse, kilala ko yan. Sabi ko, nakapunta na ako dyan. Sabi niya, alam mo, Henry, sabi ni Bishop Joel, ang serbisyo po ni Chef Jesse ay binigay pong libre sa atin, sa diocese na to. Opo. Talaga pong taos puso. Buong puso. Talagang ano lang po yan. Yeah. Para sa simbahan. Para kay Bishop Joel. Opo. Para sa mga kasama ni Tita Brenda. At para po sa mga pare. Yeah. Opo. Para sa simbahan. Opo. Ano pong naka-inspire po sa inyo, Chef, na para tumulong kayo sa dinner na to for a cause ng libre po sa ating mga kababayan dito sa Bicol Region, lalo na po sa Diocese ng Legazpi? Opo, kasi matagal ko na rin pong kakilala si Tita Brenda. Halos magkapit-bahay po kami yan Okay. At saka si Bishop Joel Bailon. Opo. Nakita ko naman po talaga yung talagang pangangailangan ni Bishop ng pondo para matustusan ang pag-aaral ng mas maraming pare. Kasi po sa buong Pilipinas, lugar ni Bishop Bailon, ang pinakamaraming gustong magpare. Yeah. Totoo po. Opo. Kaya nga po, nung nalaman ko na sabi nila gusto nila mag-raise ng funds, ay nag-volunteer na po ako na tumulong. Opo. Kasi alam ko naman po ang importansya, ang kahalagahan ng mga pare para sa simbahan. Kasi kung wala po tayong pare, paano lalago ang ating pananampalataya? Opo. Paano makikilala ng mga tao ang Panginoon? Kaya kinakailangan po kung meron tayong maitutulong para mas mapadami natin ang nagpapare. Wow. Sana po huwag na tayong magdalawang isip. Kasi pag ginawa po natin yan, ginagawa po natin yan para sa Diyos. Hindi po para kung kanino. Opo. But para kay God, para sa Diyos na pinagmula naman ng lahat ng bagay sa mundo. Hindi po ba? So, actually po, ito'y isang pasasalamat ko din. Opo.
kay God, sa lahat ng mga blessings, sa lahat ng pagmamahal na ibinibigay niya sa akin. Iyon. Opo. Okay. Chef, ano po ang, although baka pwedeng patikim lang muna, sabi nga, para yung mga nakikinig ngayon na magjo-join po, pupunta sa October 10 sa Legazpi City Convention Opo. Center natin. Ano po ang inaasahan po namin? Medyo excited po ako dyan, pagdating sa pagkain. Sabi ni Tita Brenda, surprise. Surprise. Pero, ito po, sigurado po, meron tayong salad. Yan. So, umpita. Salad. Oh. Yung salad, pinag-iisipan pa namin. Kasi gusto ko talaga masarap. Okay? And then, meron po tayong soup. Wow. Talaga pong fine dining style. Yeah. So, isa-serve mo na ang salad. Pagkatapos ng salad, isa-serve ang soup. Pagkatapos po ng soup, ay mayroong main course na ang main course po natin, i-combine natin ang fish at saka meat. Okay. Okay. Pagkatapos po, syempre, may dessert tayo. Yon. Yun ang kwana. At saka syempre po, Ano po? sabi ni Tita Brenda, yung ciabatta bread. Wow. Yung po kasing ciabatta bread, kami yung gumagawa. I see. Yun po yung bread na paborito ng Santo Papa. Na yung umaga halos kalahating loaf ang nakakain niya noon. Wow. Dahil talaga pong paborito niya yan. It's it's an Italian bread na counterpart ng French bread. Ayun. Para siyang French baguette. Pero, ginawa kong Italian. Yeah. Opo. That's why ang po. pangalan po ay ciabatta. Ano po yun? Ciabatta. Chabaka. Yan. Ciabatta. Yan. Ciabatta. Okay. That's why po, tuwang-tuwa si Bishop Bailo nang ma-interview ko po, Chef. Kasi sabi niya, na-inspire kami kasi free yung services po ni Chef Jessie sa ating kuwan ngayon. At talaga pong ano yan, talagang ibinibigay ko yan para kay Bishop, para sa simbahan, at saka para doon po sa mga magpapari. Wow. Congratulations po in advance po sa inyo. Okay. Yun. Hindi ko naman tatanungin kung anong mga iba pa para surprise nga sabi ni Ma'am Brenda. Opo, surprise naman. Pero ang confirm na dyan, nandyan po kayo sa October 10 at saka magkikita-kita po tayo doon sa Legazpi City Convention Center. Ay, opo. Sigurado pong nandiyan dyan. Ako talaga magluluto. Opo, ayan. Opo. Kung wala po kayo, may problema tayo. Opo nga. Hindi pwedeng ako magluto dyan, Chef. Ay, nako. Okay. Hindi ko po papayagan yon. Okay. Chef, ano po ang ating mensahe sa mga kababayan natin ngayon, lalo na po yung mga nakabili na po ng ticket, at saka yung nag-iisip pang bumili ng ticket. Go ahead po, Chef Jessie. Okay. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, wag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo kasi po yung ibibili ninyo ng ticket, malayo po ang mararating niyan. Ito po ay talagang makakatulong na malaki sa pagpaaral ng mga pare na magiging alam niyo, mga pare talaga sila yung nagiging gabay natin sa pananampalataya. At talaga naman pong sila yung nagiging kasama natin kapag tayo kung minsan may mabigat na dinadala sa buhay. Di po ba? Pag tayo nakapag-usap sa isang pare, gumagaan ang loob natin. Yeah. Kahit papaano, napapatawad yung mga kasalanan at talaga napapaliwanagan tayo ng husto. At alam naman po natin na ang ating mga pare ay talagang nagiging dalubhasa sa pag-aaral kasi ilang taon silang nag-aaral para maging full-fledged priest. Kaya kailangan po nila ng tulong. Hindi po mura ang maging pare. Napakarami pong gastos. Yeah. Bukod sa tuition fee, yung kanilang board and lodging, at saka yung mga ipaba pong mga pangangailangan. Yung mga sinusuot nila, talaga pong maraming pangangailangan ng mga pare. Kaya sana naman po, kahit sa maliit na paraan, sa maliit na halaga. Magkano lang yung isang ticket natin? Di ba? 5,000 lang 5,000 pesos po. 5,000 pesos. Meron na kayong dinner, meron pa kayong entertainment, at ang pinakamahalaga, makakatulong kayo sa pagpapaaral ng pare. Para na ninyong investment sa heaven. Yeah.
Very good Yes. point po, Chef Jesse. Ano, kaya yung mga tickets natin, mayroon pa yatang mga available sa mga parishes sa ngayon. Kami dito sa DCGB po, tumutulong din kami. At saka, paminsan nga po ako nagdi-deliver pag may gustong Ay, mag-order. Opo, sana diba? talaga bago dumating October 10, sold out na yan. Yeah. Ano po? Opo. Tulong-tulong tayo. Tulong-tulong po tayo Mm. para sa simbahan. Sabi ko nga sa mga kaibigan namin, sabi ko, yung pinakakilalang chef sa buong mundo, libre po yung serbisyo. Gawin naman yun Opo, nating para opo. sa atin. Diba, Yes. Chef Jesse? Opo. Chef, maraming salamat po sa inyo. See you po sa October 10. 10. Opo. Maraming salamat. Maraming Ingat po kayo salamat palagi. po. Opo. At sana po, huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kung para sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng, ine-enjoy natin sa buhay. Yeah. Regards po kay Ma'am Brenda at saka kay Sir Jose Locsin. Nandyan yata kasama Yes. nasa Ito po, restaurant. sa harap ninyo. ko. Opo. Okay. Bye, Chef. Okay. Ingat po kayo palagi. Okay po. Bye-bye. Alright. you. Thank you so much. Alright. Thank you. Mga tugang Chef Jesse. Chef Jesse po, ang satuyang kauron mo niya na paghapon. Siya po ang ma-prepare kan satuyang pagkaon. Duman po sa October 10, satuya tabi na yan. Kaya, Salamaton tabi. Good afternoon. Kindly ask kung magdala po sila si Chef Jesse ng magdadala po Tita Marie, magdadala po siya ng yung bread, bata bread for sale at sigurado maraming bibili para matikman yung special hindi ko natanong kung magdadala siya na for sale. Nandiyan pa? Wala na. Di ko natanong kung magdadala, pero ang alam ko magdadala siya para i-serve doon. Tama, tabi magdadala siya para i-serve po doon sa ating dinner for a cause. Pero kung magdadala siya na for sale, Chef, Yes, apo. sorry, may tanong po dito, paborito niya pala yung bread na sinasabi ninyo. Magdadala daw po kayo ng bread for sale? Aside sa yung isi-serve doon sa natin, sa dinner natin. Okay. Sige po, kung gusto nila magdadala ako, walang problema. Iyan, opo. Sige Yes. po. Yun, Opo. yung po ang tanong. Paborito ko daw kasi yan. Sabi ng isang listener natin, yung chef, yung bread mo pala na yan, paborito niya. Paborito po ng maraming tao yan. Iyan, nakapunta na yata siya dyan po sa restaurant po ninyo. Alright. Opo. Chef, ingat po. Salamat muli. Mabuhay po. Sige po, thank you. Alright, Thank you. God bye-bye. bless. Alright. Alright, so yan tabi, yung mga kuha natin dyan, kaya po ang mga tickets tabi, available pa yan tabi sa mga parishes, available pa po digdi sa DCGB, ako nga nag-deliver na ako kaya nag-copy ng tickets kung dahil po nindo makuha digdi, ako po ma-deliver sa indo para po sa Indo Gabos, Alright, mga tugang salamat, kanserong pagkantabay, masunod na po ang 3D sa GB. Ako po ang lalaking hindi inuumaga. Tama ba? Anong mo yan? Di ba Sabado? Walang 3D, si Monsignor Noe de los Santos. Yan, Si Monsignor Noe de los Santos pang susunod sa Madatungan Aldao. Sa tuya pong programa sa DCGB. Salamat, goodbye. Maray na hapon po sa Indo Gabos. I love you all. Thank you.